Isang motor, isang tent at isang campsite. Ako lang ang mag-isa. Sa vlog na to, nag-solo motocamping ako dito sa Camp 4 Bolinao, Pangasinan. Tahimik, simple at perfect para makapag-unwind. Pero hindi ko alam may hindi inaasahang bisita palang darating sa camping trip na to. At ang bisitang yon, hindi ko talaga ine-expect. Ano kaya yon? Samahan niyo ako si Motoneo, bawat ride may kwento. Okay, so mga kabiyahe, maulan na Sabado ngayong araw. So pupunta tayo sa Camp 4 dyan sa may Bolinao, Pangasinan. So chinek ko na to sa mapa to. Abutin siya ng more than 3 hours yung biyahe magmula dito sa sa Tarlac City. Ayan. Pero syempre pwede pang humaba yon kasi pabugso-bugso yung yung ulan. Actually kaka-stop over lang natin yan eh. Medyo umina na yung ulan kaya nagbiyahe na ulit tayo. Ayan, so maraming salamat pala sa nanood sa nakaraang vlog natin dyan sa may Mayantok, Tarlac. Ayun nga, 2 araw bago tuloy ng magsara yung campsite doon. Actually last year ko pa gustong puntahan yon, natuloy din. At ayun nga, after 2 days nakita natin sa social media nila na permanently closed na sila. Ayun, sa may pala yan, sa may Camp Pebble Creek. Ayan, so moto camping pa rin tayo. Wala tayong kasama, solo ride tayo ngayon. Sabi ko kahit umulan, dediretso pa rin ako kasi almost 2 weeks tayong hindi nakapag motovlog kasi nga alam nyo naman tag-ulan na grabe yung bagyo sunod-sunod. Pero nung chinek ko yung yung weather, hindi ganun ka grabe yung yung ulan. By next week oo siguro. Ayun. Okay, pagas lang tayo. Hindi na tayo aabot. Okay. Ano kayo papagas natin? Apa, premium. 350 po. Okay. Okay.
Okay, nag full tank na siya. Kasi may 2 bars to kanina eh. Thank you. Okay, rock and roll. One strong crazy bets on me. Back mid scroll, Armageddon arcane. Walking the wild, walking the wild. Don't know why. Cosplay cowgirls and numberless chats. We're feeling just fine in our running hats. Walking the wild, walking the wild. I don't know why. I don't mind the hustle and the tussle. I don't mind the grind. I don't mind pretending we don't see these signs. One quart siya, sir. Antayin natin lang po. O yan. Magkano? 3 grams. Pag-spray ko. 186. Ano mo na yan? 200. Ah, sige. Nag-stopover muna tayo. Tapos nagharap tayo ng isda na lulutuin. Ay, naka-jackpot tayo ng ng Blue Marlin. May lig kasi tayo sa Blue Marlin. Yan, fresh yan siya. And, so bandang Labrador. Tinanong ko dun sa nagtitinda, huli ba yun, isda na yan sa may Labrador, sa daw, galing daw yan siya sa Bolinao, which is doon yung punta natin, doon yung way natin. Ayan. I don't mind the grind. You and me dancing on the Gideon time, on the Gideon time. Try to unplug it, turn it back on. Try to unplug, the feeling's gone. Walking the wild, walking the wild. Don't know why, don't know why, don't know why. Radio play, Sesame Street. Oh, running down memories that used to be dreams. Walking the wild, walking the wild. Okay. Tingnan ko yung mapa, nasa 1 minute na lang tayo.
Ito. Daan. Okay, nandito na tayo sa Camp 4. Winarningan lang tayo na may mga butas-butas daw. Oops. Ingatan ko lang. Okay. Meron nga butas-butas. Oh. Oh no. Ox. Kailangan alalay ka. Yes, ay. Hello po. Hirap na kasing ipili. Oo nga po. Ay, butas na eh. Ito na po yun pag nagawa, no? Ha? Diyan po yung daan o iba pa rin po yan? Oo, dyan na rin. Okay. Hirap nang idaan dito eh. Okay lang po. Ay, butas na eh. Opo. Very challenging to talaga. Oh, sa wakas. Okay, so hindi pwedeng ipasok yung yung motor. Kailangan talaga maglakad tayo pababa. Okay, please park facing Camp 4. Okay, so mga kabiyahe, nandito na tayo ngayon sa Camp 4, dito sa may Bolinao, Pangasinan. 4 hours din yung biyahe natin, mahigit. Oo, mga past 1 tayo umalis ng Tarlac. Tapos nakarating tayo dito ng around 5:20, mga ganun. Ayan, so hindi pala pwedeng hindi pala pwedeng pasok yung motor dito. So dito yung parkingan ng motor. Tapos kailangan mo talagang bumaba dyan. And mukhang walang tao, parang solo natin yung campsite. Okay lang. Ayusin ko lang yung mga gamit. Pababa. Okay. Finally, Camp 4. Hello. Nalita ako pagdating. Ako lang po mag-isa. Overnight po kayo, sir? Opo. May reservation po? Opo kayo Kampo or? Naka-down payment na po kayo, sir. Hindi pa.
Ako lang ba mag-isa? Okay. Ako lang mag-isa dito. Hindi ko alam kung... Pero okay na rin yun. Tahimik dito. Grabe. Dito na lang po. Wait lang. Pagalisan ko lang po. Grabe. Ang tahimik dito, ang ganda dito. Ewan ko ba, weekend na weekend, walang tao, pero parang sinadya talaga na parang sinadya talaga tayo na tayo lang dito. Alright, so literal na solo natin yung campsite. Although tinanong naman natin yung caretaker kanina, marami naman daw pumunta. Wala lang nag-overnight. So ayun, so solo natin yung campsite dito. Ngayon napansin ko yung sandok natin tsaka yung paglulutuan natin medyo madumi. Kailangan ko lang banlawan. Kailangan banlawan. Nandun yung Ayan, dun sa taas yung
Luto na to. Ito yung blue marlin steak. Nilagyan na natin ng asin tsaka paminta yan. Okay, so mga kabiyahe, nakakapagod yung yung buong araw natin. Lampas 4 hours din yung yung binyahe natin kasi hindi naman natin pwedeng madaliin yung yung pagmamaneho kasi may mga parts sa biyahe natin na umuulan. Ayan. So, syempre doble ingat pa rin tayo. Ayun, hindi ko na-expect yung pagdating natin dito, yung tulay papunta dito, hindi siya nasa magandang kondisyon. Actually may option tayo na iwan yung motor natin doon, kaya lang since marami tayong mga bit-bit, nag-decide tayo na itawid pa rin papunta dito. So okay naman yung experience. Bukas ko na lang papakita sa inyo yung yung kabuuan ng ng campsite dito. Siya nga pala, ang entrance dito is nasa 300 pesos per head. And then actually yung cottage na to nasa 500 pesos. So since mag-isa lang naman tayo, diniscountan tayo ng ng 50%. Ayan. Pero usually talaga ang kubo dito is 500 pesos. Ayan, yun lang naman, basic, dala kayo ng tubig dito, importante. Ayan, so medyo bumabagsak na yung yung mata ko. Bukas na lang ulit.
Okay sa mga ka-raids, uwi na tayo ngayon. Nakapag-ligpit na tayo. Nahirapan tayo kanina sa pag-akit ng mga gamit. Kasi kahit na moto camping yung adventure natin, hindi naman lahat ng ng pagkakataon na pwede nating itabi yung gamit nating motor sa tabi ng tent. So nahirapan tayo kanina, napakatarik nung pag-akit natin. Tapos yung box pa na dala natin kanina. Tapos kagabi pala, bigla ka na lang magugulat kasi mapapansin mo maraming puno ng dito, ng buko. So ayun, magugulat ka na lang, bigla na lang may babagsak. Pero syempre part talaga ng ng camping. Tapos yung bridge dito kahapon, pansin nyo naman yung gulong bumaon kasi nga sinabi na ako hapon bago ako tumawid dito, yung bridge talaga sira na, yung hanging bridge. Pero may ginagawang isang bridge pa dito. Ayan, sabi ng caretaker na nakausap natin kanina, pag natapos daw yan, hindi naman siya dediretso dito eh. So ikot pa yan siya dito. Tapos diyan ka tatagos. Abangan din natin yan. Kaya pa man, meron namang actually yung parkingan kung ayaw nyong dalhin yung motor nyo dito, or kung nakasasakyan kayo, merong parkingan sa tawid nito. Ayan. Tapos maglalakad na lang kayo. Ganun na lang. Grabe, naliligo na ako sa pawis. Ayan, so maraming salamat sa panonood. Kung nakaabot kayo, hanggang sa sa dulo ng video na to, maraming salamat. Hanggang sa muli.